Eh po, eh siguro naman. Lataan si Pangulong Duterte, eh in po in principle yung uh, pilot ng face-to-face -face classes beginning January. Uh, more or less na mga isang libuho na eskwelahan yan. Uh, Unang una po kayo, anong inyong uh, posisyon dito? Wala, well, uh, una ang tanong namin, Ed, ano, uh, may mga nurses na ba sa mga eskwelahan na ito? Uh, may health facilities na ba? May health clinics na ba tayo? May handwashing facilities na ba tayo sa mga eskwelahan na ito? yung mga classrooms ba natin, retrofitted na para maging posible yung physical distancing? And how about the, the workforce? Ano? ah uh, paano po yung pupunan, yung kulang na bilang ng mga guro, thinking na hahatiin yung klase mula sa 40 ay magiging 15 to 20 na lamang? No? Paano ito i ba? At ang, ang isang tanong pa namin, ano, magkakaroon ba ng health screening, magkakaroon ba ng testing sa mga bata at sa mga guro na papasok dito sa dry run na ito? Uh, essentially, ang aming pinupunto dito, kaligtasan at kahandaan ng mga eskwelahan na involved para sa pilot testing na ito. So, sa ngayon po, ano yung nakikita niyo sa sitwasyon on the ground? Nakahanda, sa tingin niyo po, hindi pa tayo sigurado. Hindi pa tayo nakahanda. Sa, ngayong Enero, malapit na po ito, ilang linggo na lang. Kaya-kaya natin yung kakayanan namin. Kasi sabi nila sa ano naman daw eh, dun sa mga lugar na wala, nang, wala na halos, halos wala ng infection kaya yun lang ang pipiliin nila. Alam niyo ma'am Ami, hindi po kami kumbinsido sa classification na low risk at saka MGCQ kasi unang-unang problema natin, wala pong mass testing na nangyari sa bansa, no? Kaya hindi po natin talaga nakikita ano yung extent ng infection ng COVID-19 sa ating mga kababayan. Uh, pangalawa, ay uh, wala naman pong nangyaring paghahanda sa mga schools nitong mga nakaraang uh, mga linggo. No? Kasi talagang ang katunayan po, busy-busy ang ating mga teachers dun sa pagkocomply nung late na dumating na modules at kulang-kulang na mga modules. Ah, uh, ito pa yung nasa isip ng ating mga guru ngayon at wala po tayo na monitor na may nangyayaring paghahanda no? Uh, sa infrastructure, sa kalusugan at mismo dun sa usapin ng workload ng ating mga guru. So, sir, linawin ko lang po. What your recommendation right now is until all of these things, hanggat si hindi in place lahat ng ito, ang recommendation nyo is ipagpaliban muna itong eksperimentong to. Well, ah uh, ma ma mahirap din sabihin na ipagpaliban. Ano? Mas ang call namin ay gamitin ng pamahalaan yung panahon na meron sila ngayon upang ipulfil itong mga requirements na ito upang, uh, mag upang magawa yung uh, kinakailangan na trabaho, na trabahuin. Ano? Uh, kasi sa tingin namin, ang dahilan naman kung bakit pumasok itong pilot testing na ito ay eh dahil dun sa lumulobong problema nung uh, kapalpakan ng delivery ng distant learning. Ano, uh, maikwento ko lang, no, uh, several teachers yung nagre sa atin na sa, sa kanilang klase, tatlong piraso lamang ng module yung binigay at sila nang bahala na humanap ng paraan upang mabigyan yung the rest ng kanilang mga estudyante. Ah, uh, looming po no yung problema doon sa production ng modules na ito, sa delivery ng modules kaya talagang uh, ang uh, naging resort na ngayon ay bumalik sa face-to-face -face upang uh, mapagtakpan yung napakalaking kakulangan doon sa production ng modules. Well, well you you put it that way no, na you put it that way na mapagtakpan, but um, and we understand where you're coming from pero doon lang po sa sa punto or at least sa intentions totoo po bang makakatulong? kung magkaroon ng face to face i mean does it also lighten the load does it actually help to rationalize the the limited human resource we have especially among teachers well uh so early on kami po ay uh, nanawagan na po no kahit pa ko noong pagbubukas ng klase na habang tayo ay naka-distant learning ay dapat ginagawa na 'yung paghanda para sa eventual na resumption ng face to face classes kasi kami po bilang guro no napakahirap po magturo sa kalagayan ngayon na hindi natin alam, hindi natin nasusubaybayan yung learning process ng mga bata. Kaya simula pa po noong June, no, ang panawagan po natin, ihanda ang education system natin para dun sa eventual na pagbabalik ng face-to-face -face classes. Kaya po kami nagugulat ngayon kasi may pilot na mangyayari pero wala naman po nangyaring paghahanda simula po noong June. Uh, sir, curious lang ako, sa kabilang banda naman, kasi yun naman ang sinasabi ng ng IATF ng gobyerno and even some LGUs no uh, whether on the barangay level or the municipal or provincial level yung iba sinasabi eh Stricto naman tayo dito sa pagpipilian ng mga lugar. Yung iba dito, wala pang kaso at all. I'm just curious on the level of the, the public school teachers, meron din po ba kayong mga komunidad na mga guro na nagsasabi na, eh sa totoo lang naman, parang sa barangay namin, kaya namin eh. Kaya na totoo lang naman, sa barangay namin, liblib naman kayo, kami, never nagkasakit, wala naman turista dito. Meron po bang mga ganong mga barangay na sa totoo lang, pati yung mga guru sinasabi, kami kaya namin, naniniwala kami kaya namin mag face to face. Well, tama po kayo din Sir Robby, ano? meron po talagang mga ganong instances. Kaya tal talaga naman, no? yung nasa far-flung areas na wala namang communication sa mga city centers, at walang uh, pagpunta sa mga city centers, eh maari talaga sila, no? Pero ang uh, naging reklamo talaga kasi nila ay hindi sila makasabay doon sa distant learning na pinapatupad. Kasi una, mm. walang oriente sa area nila, walang printer, walang walang band paper, walang ink, at paano nila gagawin yung mga modules. Ito yung naging mm. primary dahilan ng mga teachers kung kaya gustong-gusto nilang bumalik sa face-to-face -face. kasi wala po silang magamit. Ito po yung... Uh, okay. Kahit po doon sa hindi mga park lang, no? basta mga probinsya po, ito yung problema sa ngayon. Papa, e, kung, kung kaya po sa mga komunidad gano'n, yung po ba sususugan nyo na sige, baka doon pwede mag-pilot tayo ng face-to-face? -face"? Well, uh, ang uh, isang uh, requirement na suguna hingin namin dyan, at least may health personnel tayo. That will attend to the uh, health needs ng ating mga bata. Kasi hindi na po yan kayang tutukan ng ating mga teachers. Kasi sa, sa kasalukuyan po. Ang ating mga teachers ay aside from practicing their profession as teachers, ay inuutusan din po maging clinic teacher, no? mag-handle noong health needs ng ating mga estudyante. Hindi po kami trained sa ganyan na mga kalakaran.